Yeah, like that. Bro. Nani? Hindi siya dry. 言って。 Document mo. No, Tagalog okay. Nice, ma'am. Oh. It's not dry. Yeah, not dry. Yeah. Yeah, that one. Ano pa ba? Uy, Eh? ano? Look healthy. Look healthy. Oo. Ah. Yung day, kanina, healthy. Ay, hindi siya, ano? Pagawakan mo siya, malambot. Oo, lambot. Lambot, ma'am. Soft. 何が not me. Ano yung comment mo dyan sa blower ate? Tagalog lang, ha? Oo, Tagalog lang, okay. Maganda, ma'am. Smooth. Tapos, hindi siya dry. Tapos, feeling siya healthy. Ano pa ba? Tapos, anong difference niya sa ibang blower? Difference niya. Mas siya, ma'am. Mas maganda siya sa normal na blower. Yun lang. Moisture. Mga moist, mga moist siya, ma'am. Tingnan mo, ma'am. Okay, thank you. Yeah, you try. Yeah, try. Try ko, ma'am, ulit. Yeah, Try. Yeah, you try. Tingnan mo siya, ma'am. Ano siya? Ang gawin mo. Healthy siya, ma'am. Mas healthy siya kaysa sa kanina, ma'am. Ano siya, oh. Parang siya. Para siyang diba? Kaysa kanina. Kasi ito, hindi ko ito nag-blower eh. So, kasi dito. Change. Big change. Big change. Tingnan mo, ma'am. Ito. Okay. Kaysa dito. Ayan. Diba? Tumugol mo. Yun, ma'am. Maganda siya, ma'am. Saka hindi siya, diba? Kaysa kanina. Para ang soft niyang Oo. tingnan. Soft siya. Maganda. Saka siya, ma'am. Maganda gamitin. Maganda siya. Maganda siya gamitin yung kahit wala yung isa, Oo. ano ka pa din, yung parang mas siya. Komportable kang kahit i-ganon mo siya, okay lang. Nakukurve pa rin yung niya. Ganda. Okay, sige. Thank you, Thank ma'am. you. Hello guys, ito na ang ating FEIL Plus hair dryer. Infrared technology. Ito yung heat na infrared. Ayan. Pag lumabas yung red light niya, yun yung infrared heating na sinasabi nila. Hindi siya katulad ng ibang dryer sa mga salon na heating lang siya, walang infrared. So, ito yung may infrared heating na nakaka-moisture ng hair. Tapos, pag ginamit mo siya, kahit na may skincare ka na, okay lang kasi hindi maapektuhan yung skin natin. Nakaka-moisture pa rin siya ng skin. And then, meron siyang dalawang head. Ito, manipis, nakaka-straight to. Tsaka itong isa, yung medyo makapal ang hair. And tapos sa pag ginamit nyo siya, maganda sa hair kasi nakaka-growth siya ng hair. Nakaka-long din siya. Ayan. Maganda yung mga benefit ng hair dryer na to. So you guys, yung mga mga
maraming damage ng hair, ito na po yung gamitin nyo. Baka makatulong to sa inyo. Okay, thank you!